Ay, agi! Makakataya ka! Yes, kasi manatay ni mama, makakataya mo la! Oh, walang tutok-tok! Hoy! Aki ang tuti gagamutan! Sisihin mo ma ako! Hindi naman kalimutan siguro, awa! Bastos ka, ha? Sikan talaga, Joshua! Talog ka, ga? Ga? Papuntangan ta, ga? Diyan ka, ilog ka, pram! Ano tayo gagawin mo pa, wai? Sisi mo, mak, talaga, wa. Sorry. Talaga, wala pagkamanyatos mo siya. Hindi naman tawag sika, hindi naman titik sika, kung sasagot. Lobat ako. Itago muna ako doon sa stock room ng hotel. Tapos nang wala ng tao, doon pala ako nakalabas. Buti na lang di nila nakita yung mukha ko. Dami ko pa rin nasikaso buong araw eh. Mang tauki ka labat. Samsumit ka. Naman, ako pa. Magano ta wala alang ko labat. Oh nya, gomtan. Sakto. Eh syempre, masaraktan. Nani, pasarap punta ka ni. Ah! Diyos ko kasi ah! Cheers. Cheers! Masamsam iya talaga yung Joshua Garcia yung personal. Lapang kuya na ani. Cheers. Ay! Duga! Gayta, iyuro mo din ni itabay ko. Iyagi! Iyami danom! Balbalik sa babayaran! 1,000! Ha? Wala na yung sakit! Ano to na eh? Iyagi! Kurente! 3,000! Tapos malatan! Siya lang mula katumaan 5 ka dyan ito pambayaran mo ang sawikin! Asi! Ano ka ba? Sige la, siya lang mambayar. Joshua? Magano? Joshua, magano? Ano ka ba't? Magano? Ginagawa pa. Uy! Di, joke lang ba? Joke lang, joke lang. Oh shit! Oh shit! Take 2? Agi ka kasi na manasi ka. Balbalag! Magano? Pal. Ang kataya! Ang kataya lang!